Okay, so next lesson naman tayo about sa earthquake effects on structures. So ano ba yung mga epekto ng earthquake? Pag gumalaw ba yung lupa, ano mangyayari sa ating structures? Okay? So unang-una, pag-usapan natin earthquake characteristics. Paano ba natin masasabi na yung earthquake ay makakasira nga ba talaga ng structure? And then pangalawa, yung characteristics ng earthquake, ay characteristics ng site pala. Yung characteristics ng site, kasi nakaka-apekto yan eh. So kasi yung huling-huli natin pag-uusapan is kapag malakas yung earthquake characteristics, yung character ng earthquake ay malakas at yung character ng site natin is kapipitsugin o mahina, then definitely ang natitira na lang uri na nating hindi na consider yung structure mismo. So may tatlo tayong element na pag-uusapan, yung earthquake itself, yung site kung saan nakatayo yung building mo, and yung building itself. So yun yung tatlong bagay na pag-usapan natin. Yung tatlong bagay na yun, ano yung characteristics nila, and then makikita natin ano yung effect niya sa structure, and then after which is pag-uusapan natin or i-discuss ko or ipapakita. Hindi ko alam kung papakita ko kung paano natin mamimitigate yung mga ganung uri ng failure sa ating structure. Okay, so let's start. So sa earthquake characteristics, it is a strong shaking, also significant depends on the duration, gaano katagal yung earthquake, tapos gaano siya kayanig o kalakas. So yun yung mga factor na nakakaapekto or yung nakakaapekto sa structure natin. Okay? So duration and frequency. So according to Estrada and Lee ng 2017, yung large na peak ground acceleration. So, discuss muna natin yung peak ground acceleration. So, yung peak ground acceleration, halimbawa yung earthquake gumalaw. So, gumalaw siya, may force. So, yung paggalaw na yun may force, and alam natin yung force is equals to mass times acceleration. So, yung force na yun, mayroong force siya, at yung force na yun is caused by an acceleration, which is reflected dun sa displacement or deflection. So, dun natin malalaman ano yung peak ground acceleration, ano yung pinakamataas na mag-o-occur na acceleration ng lupa. So since yun yung pinakamataas na acceleration na magaganap sa lupa, so yun yung ikino-consider natin with regard sa characteristics ng earthquake, at yun yung gagamitin natin sa pag-design structure, yung peak ground acceleration. Yun na mismo yung salita, peak ground acceleration. So pero minsan pag mahina yung peak ground acceleration is mababa lang yung PGA, mababa lang yung PGA, pero napakatagal niya. So kasi sobrang tagal niya, kahit mahina yung PGA, nakakapag malaki pa rin yung effect niya sa structure. And minsan naman, mas malakas pa ang effect sa structure ng matagal na maliit na PGA kaysa dun sa mabilis na malakas na PGA. So yun yung sinasabi ni Estrada and Lee noong 2017. Okay? So, effects on topographic subsurface irregularity. So, basically, medyo marami yan. So, pag ang surface natin, yung mga sensitivity, ano yung mga topographic irregularities na pwedeng kaharapin ng ating mga building. So, site characteristics tayo. So, sa site characteristics, halimbawa, nag-earthquake, na-define na natin yung earthquake, nalaman natin na yung PGA niya or yung peak ground acceleration na ikokos niya ay ganito kalawak, and ganito rin yung duration or ganito rin katagal yung earthquake natin. Then after nun, is kailangan din natin tignan ano bang uri ng lupa yung kinatatayuan ng building natin or yung pagtatayuan ng building natin. Kailangan din natin malaman yun, di ba? So, kasi malakas yung earthquake tapos mahina pa yung lupa. So, yun yung isa sa mga dahilan kung bakit requirements sa paggawa ng bahay, lalo na sa building permit, kasi bago ka magpagawa ng bahay, kailangan mo ng building permit. So, may building permit ka. Sa building permit, kasama dun yung geotechnical report or yung soil investigation report or analysis, kung saan nandun ina-analyze ano ba yung uri ng lupa sa ilalim. Okay? So, nandun na-identify kung susceptible pa sa soil liquefaction yung lupa, o kailangan ba dapat gantong uri ng foundation yung gamitin mo para tumayo yung structure mo. So, importante yun. Requirement yun sa lahat ng building more than 2-story. So, isipin na pag yung building mo is 3-story or mga 15 meters pataas or 10 meters pataas or 2-story,
requirement na yung soil analysis report. Tandaan nyo yun, importante yun kasi kailangan ma-identify natin yung site characteristics. Ngayon, sa site characteristics kasi is kapag yung loop, parang yung wave kasi natin parang sounds kasi yan, wave yan, yung sounds kasi wave, and since wave siya, it can travel faster in rocks than soft soils. Sabihin nun, yung tunog mo kaya mag-travel sa solid kaysa sa gas or sa liquid, mas mabilis siya magta-travel. The more denser yung medium ng pagta-travel ng wave, mas mabilis siya magta-travel. So ibig sabihin nun, kung yung ating pagtatayo ng building is rock, so syempre yung propagation ng wave is mabilis. So sa meron tayong code, i-discuss din natin yung mamaya. Okay? Next is yung site period. Ibig sabihin ng site period, ano yung cycle niya? Gagalaw siya atras, abante. Ano yung frequency? Yung frequency, inverse ng frequency niya. Ilan yung time indifference ng pag-atras, abante niya. So time yan, period. So time and period, which is may given na 4 times h, yung thickness ng layer ng lupa, over yung velocity ng shear wave. Hindi na to hindi na to S waves. So VS ngayon, dinidiscuss natin yan. Yung VS na yan ay shear wave velocity. Okay? So yung shear wave velocity na yan is given dito sa table na nakita nyo. Yan yung typical shear wave velocity ng mga typical na layer ng soil sa ilalim ng lupa. So meron tayong H over VS times 4, or pwedeng i-multiply na natin based dun sa mode niya. So didiscuss natin sa susunod ano ba ibig sabihin ng mode. So later na yan pag magdi-discuss tayo ng about sa mode. Pero sige. So yung mode kasi yung shape niya kapag nag-vibrate. Yun muna, medyo malawak kasi. So sa NSCP 2015 section 28 table 28-2 soil profile types, makita natin dyan na hard rock. So yung shear wave velocity, sabi ko nga kanina, kapag mas solid yung ating lupa or yung medium na pagta-travel ng wave, mas mabilis. So ibig sabihin nun, if the shear wave velocity ng lupa na yun is mabilis, greater than 1,500 meters per second, so that would be, or classified siya as hard rock. Then ganun siya, pababa ng pababa, pa less dense Yung soil penetration test or NBLOS, this is a test ng on-site test to. Ililink na lang yung video, yung mismong testing sa soil penetration test din and drain shear strength natin. So I hope madidiscuss to dapat sa soil mechanics natin. Okay? So related kasi sila. So ito yung galing doon. So importante kasi na ma-identify natin kaano bang uri ng site ng building natin. Okay? So balikan ulit natin, review natin. So pinag-usapan natin ngayon is yung effect ng earthquake structure. And para magkaroon ng effect yung earthquake sa structure is una, gaano kalakas ang earthquake. Pangalawa, gaano kahina or gaano kalakas yung pinagtatayuan ng building mo. And pangatlo, yung integrity ng structure mo. So tapos na tayo sa characteristics ng earthquake, which is peak ground acceleration or PGA. So yun siya, and yan yung duration. Then yung pangalawa, sa site natin, ang importante sa atin, ano bang uri ng soil yan? Yan ba yung high density or low density? Sand ba siya or clay? So susceptible ba siya sa liquefaction o hindi? So yun yung importante nating malaman para mas ma-assess natin ano kaya mangyayari dun sa building natin pag itinayo natin yung building na dyan sa lupa, or if ever nagkataon na nakatayo na yung building dyan sa site na yan. Okay? So next naman, structural failure. Halimbawa, na-consider natin yung earthquake, na-consider natin na let's say, kinompute natin dun sa building natin is magnitude 9, which is hindi naman economical yon. Pero halimbawa nga na ganun yung ginamit natin, magnitude 9, and then dinesign din natin siya na mahina yung lupa. Then yung last na kino-consider natin or ina-assess natin sa structure natin is how will it fail. So di ba yung structural natin is may iba't ibang structural element. So yung building natin is composed of beam, column, slab, walls, connections, so iba't ibang part yan ng building natin. Then
nagawa sa iba't ibang structural material sa masonry, reinforced concrete, pre-stressed steel, or composite pinagsamang steel at concrete. So iba't ibang uri, iba't ibang consideration, iba-ibang designation. So halimbawa sa beams. Halimbawa sa earthquake kasi kapag lumindol yung earthquake, syempre magva-vibrate yun sa structure natin. So possibly magkaroon ng shear failure. Ang shear failure ito yon. Kapag meron siyang diagonal, so parang pa-diagonal na itong building, ito yung beam natin. So meron siyang pa-diagonal na crack. So pa-diagonal yan, malapit sa support ito. Ngayon, paano nape-prevent yan? Ngayon, nape-prevent yan if yung stirrups mo, ito yung stirrups, yung nakapalibot o yung nakayakap sa ating biga, yan yung tinatawag na stirrups. So para ma-prevent yung ganyang uri ng crack, yung shear failure na yan, dapat masinsin, dikit-dikit yung shear, yung stirrups para ma-counteract yung shearing. And later on, sa may subject kayo na reinforced concrete, i-discuss nyo paano ba mag-design ng tama ng shear. So, next naman, concrete cover spalling. Sa shear failure, alam natin na yung shear is most occurring dito kapag ginawa natin to ng shear and moment diagram. So yung pinakamalakas na shear is malapit sa support. That's why mas susceptible sa shearing failure yung malapit sa support. So concrete cover spalling. Concrete cover spalling is yung natatanggal yung concrete cover. Yung concrete cover yung ito pag natatanggal na tutuklap kumbaga. Then reinforcing bar buckling pag na yung bakal sa loob nag-fail. Ito naman is itong crack na to ay failure due to flexural naman pag nasobrahan siya flexure. So yun siya. Yun na muna, beam. Next sa column naman, yun yung mga classic example ng failure ng column. This is compression. Sabihin yung compression, yung nag-bulge pa ganun. Then this is combined compression din. Then this is combined yung mga iba't ibang uri ng failure ng column kapag sa panahon ng earthquake. So makikita rin natin dito sa example na to, shearing yan. So para ma-counteract ulit natin yung shearing, dapat masinsin yung stirrups. Ito naman dapat yung stirrups. Then ito para ma-prevent, dapat yung longitudinal rebar patayo is sapat. Okay, so more on designing column will be discussed sa reinforced concrete. So hindi ko naman i-discuss paano i-design yung mga concrete mga members na yan. Pero yan yung mga uri ng failure na gusto nating i-prevent, kaya natin pinag-aaralan yung earthquake engineering. Sa connections, alam nyo ba na ang weakest part ng isang building is yung connections niya? Katulad niyan. Kahit gaano kalakas yung body ng element mo, pero kung yung connection naman ng mga structure mo is walang kwenta o pipitsugin o hindi pinag-aralang mabuti, then therefore, babagsak pa rin yung structure mo katulad ng nakikita natin. Then foundation failure, halimbawa hindi mo na-consider yung soil liquefaction, or halimbawa din hindi ka nagpa-soil report at binarabara mo lang ang design ng foundation mo. Then ang mangyayari, kahit gaano kalakas yung structure mo, kahit gaano siya ka-sturdy, pero kung mali naman yung consideration mo sa foundation mo, babagsak pa rin yan. So yan yung mga consideration natin. Okay? Then especially sa frame, i-discuss natin to about sa code, paano ba na, kasi kailangan natin maging familiar sa code kasi sinasabi ng code ano yung mga hindi mo dapat gawin para hindi mangyari itong mga nakikita natin. Okay? So meron tayong soft story or weak story. Ito yun, weak story. So paano na mape-prevent, i-discuss natin sa mga susunod na mga modules and iba't iba pang failure. Okay? So yun siya. So yun yung mga failure na gusto natin i-prevent. And more of it is i-discuss sa reinforced concrete natin at i-discuss sa structural steel design. Yung separate courses yun and sana aaralin nyo rin yun dahil importante yun lalo na kapag magtatayo tayo ng building. So more on failures. So ito yung more tabulation about sa failure ng mga structure natin. So most of it are self-explanatory. Some of them naman is medyo hindi pa natin magigets. Pero sa pagdako ng ating discussion, madidiscuss or mababalikan natin some of them naman. And most of them will be discussed ulit
kapag napunta na kayo sa structural steel design and sa reinforced concrete design. So, yun siya. Okay? So, yun yung tatlong bagay, no? Reviewin ulit natin sa lesson na to. So, sa lesson na to, pinag-usapan natin yung tatlong bagay. Tatlong bagay na may effect sa structure natin. Una yung earthquake itself, which is yung peak ground acceleration, and then yung kanyang duration, gano'n siya katagal. Site characteristic, yung kanyang shear wave velocity o density, anong uri ng lupa, liquefiable ba siya, and pangatlo, yung mga iba't ibang uri ng failure. So yun muna. So sa next video naman, pag-usapan natin yung hazard assessment ng earthquake.